What's up guys? Welcome to another episode of Sampayan Garden. Though wala po tayo sa garden, pero this video is... Sorry. Ulit. Wala po tayo sa Sampayan Garden, nandito po tayo sa condo ng aking girlfriend. This video is an update tungkol sa BSFL or yung Black Soldier Fly. Sabi ko po kasi dun sa previous video ko ng BSFL, ganito. So mag-upload pa ako ng mga videos, specifically time-lapse videos na kumakain yung mga BSF ng mga food scraps. Ayan, so eto na po yun. Okay, meron po akong tatlong time-lapse videos na ginawa. Yung una po ay sa leftover na rice, taba ng baboy, and sariwang isda. So, simulan na po natin sa leftover rice. Ayan, so makikita nyo dito guys, no? Ilang minuto lang na ubos na agad nila yung rice, tapos nag-scatter na agad sila. Ano lang yung mga 7 to 10 minutes lang, ganun agad yung itsura ng ating BSFL bin nung naglagay ako ng leftover rice. Ngayon tignan naman natin dito sa sa taba ng baboy na luto. Di ko alam kung may taste buds ba yung mga BSFL natin, pero ang bilis nilang makain yung taba ng baboy. Nag-last lang siya siguro mga 1 hour and 30 minutes bago completely, hindi naman maubos. So hindi natin nakita kung naubos, pero nakita nyo talagang lumiit yung taba ng baboy nung kinakain nila. Yan. So, kung ito ay 1 hour and 30 minutes, ito naman susunod yung pinakamabilis, yung sariwang isda. Tinanggal ko muna yung mga BSFL doon sa mismong bin. Nilagay ko sila sa maliit na bin. Baka maging malansa yung substrate natin. So, medyo hassle yon. Ang problema, no, nung nilipat ko, nagsisialisa naman yung mga BSFL natin sa lalagyanan. So, ginawa ko, inulit ko sila ulit, nilagay ko sa mas malalim na lalagyanan, tapos nilahat ko na yung BSFL. Tapos, ganito na yung itsura niya. Ayun, so gaano nila katagal yun kinain? Ano lang po, alos 45 to 47 minutes lang nung naubos nila yung isda. Tapos makikita nyo talagang ang bilis nila maubos yung isda, lumabas agad yung buto. Tapos talagang gusto nila yung mga laman loob, yung mga hasa ng isda, yan. Medyo lang, no? Kapag sariwa pa yung isda yung pinakain nyo, talagang malansa. So, nung una, nasa loob ako ng kwarto ko, di ba? So, nilabas ko na siya kasi talagang sobrang lansa. Pero may kita nyo, sobrang bilis din nilang kainin. So, ayun nga po, no? 45 minutes lang inabot nung pagkain nila sa sariwang isda. Compare natin dun sa mangga na inabot ng 4 hours. Ito, wala pa isang oras. So, ayun po, no? If you want to step up your composting with BSFL, talagang ma-achieve mo yung zero waste pagdating sa kitchen mo. Remember, ang problema po natin sa traditional composting and vermiculture hindi tayo nakakapag-compost ng mga leftover food. Kasi sa tagal, no, yung compost bin natin pupuntahan na ng mga peste or lalangawin or babaho yung ating compost bin. Pero dito sa BSFL bin, talagang mauubos nila. I mean, ang ititira lang nila yung buto. So, pwede rin naman tayo mag-compost ng mga leftover food using Bokashi method. Kaso, ang problema kasi sa Bokashi method magastos. Bibili ka pa nung EM or yung effective microorganism, pati yung bran, yung rice bran. Dito sa amin mahirap makahanap ng rice bran. So, and yun nga, no, parang gagastos ka pa sa Bokashi method. Pag sa BSFL naman, no, medyo matrabaho siya, pero pwedeng wala kang gastusin. So, paano yung wala kang gagastusin? Para magkaroon ka ng continuous supply or palagi kang merong BSFL, kailangan natin makagawa ng pang-attract. So, yun po yung gagawin natin sa ating next video, kung paano po mag-attract ng BSF sa ating surrounding. So, abangan nyo po yan, guys. Okay, so ano naman pong mangyayari doon sa mga larvae natin, doon sa BSFL natin kapag lagi silang kumakain or tumagal-tagal na sila sa ating
compost bin. After ilang weeks po, no, magmamature na sila. Tapos, mapapansin nyo yung color white or medyo yellowish or brownish na larva ng BSF po natin, nagiging color black na siya. So, kapag ganun po, nag-enter na po siya ng pre-pupa stage. So, pag naging ganun na po yung BSFL nyo, hindi na po siya masyado kumakain ng mga food scraps. Ang gagawin niya na po ay maghahanap na po siya ng cool, dark, and dry place para mag-hibernate, para maging pupa, and then maging insekto. So, mapapansin nyo, no, kung mababa yung mga bin nyo and medyo moist yung wall nyo, may kita nyo ibang BSFL tumatakas, no, umaalis sila dun sa bin nyo kasi naghahanap na sila ng cool, dark, and dry place para mag-hibernate, para maging pupa, para maging insekto. So, sa mga bin, katulad nung sa akin na walang collecting system, ganito po yung ginawa ko. Naglagay na lang ako ng karton para yun yung gawing rampa nila. Kapag na-detect nila yan, aakyat sila dun pataas. Pagdating sa dulo, meron ako dong catch cup or container kung saan doon sila mahuhulog. Once makolekta ko sila doon, gagawa na lang ako ng improvised na lalagyanan kung saan sila mag-hibernate. Ang ginawa ko, kumuha ko ng plastic container, tapos nilagyan ko siya ng coco peat na tuyo. Tapos yun, lalagay ko na din yung mga pre-pupa na BSFL. So, yan. So, anong gagawin ko dito? Ilalagay ko sila sa love cage. So, gumawa rin po ako ng love cage. Ito po yung itsura na. Wala po kasi talagang space dito sa amin para maglagay ng net para sa love cage ng BSFL. So, ang ginawa ko, yung cage ng ibon, nilagyan ko ng mga screen mesh. So, tinahi ko yun. Isa-isa. I mean, tinahi ko yun kada gilid. So, yan. Lagay ko na dito. Yan. So, lesson learned, dapat pala susukatin muna natin yung plastic container kung kakasya. So, ililipat ko siya ng plastic container. Siyempre, lalagyan ko rin ng tubig. Kasi pagdating nila sa phase na ganito, sa stage na ganito yung insekto, so ang gagawin na lang nila dito, iinom na lang sila ng tubig para hindi sila ma-dehydrate and maghanap sila ng kapares para makapag-mate, para makapagsimula ulit ng reproduction. Ayan, so dito na natin sila antayin maging insekto and mag-mate. So hopefully maging successful itong DIY love cage natin. Hindi ko pa alam, first time ko itong gagawin. So tignan natin kung maging successful ba yung pag-mate natin ng mga BSF. Ayan, so hanggang dito na lang po muna. Sana po nagustuhan nyo po itong video na ito. Kahit alam ko yung iba sa inyo medyo nandire sa BSFL. Pero, ayan po, kung may mga katanungan or kung may gusto po kayong sabihin, huwag po mahiya mag-comment. Re-replyan ko po kayo dyan. And please follow our FB page and yung ating IG account. And yan, so maraming salamat po and stay safe and see you on my next video. Salamat po.